February 24 ay meron na naman po tayong isang susurpresahin, ang ating birthday celebrant na si Gerald Carrion. Ayan, so ano pang hinihintay nyo? Tara na, samahan nyo akong i-surprise siya. Try po muna. Wish po, tapos blow tayo ng happy. Tapos ang ating pa-surprise, syempre itutuloy po natin yan sa loob ng kanilang tahanan. Happy birthday sa'yo, kuya. Sana pa yung buhay mo, sana maging mabuti ka na rin kaibigan. Mabuti naman ako. Happy birthday! Happy birthday now. Ayan, at syempre, magbibigay din po ng mensahe ang kanyang tatay. Natawag po natin si Sir George Carrion. Hindi magagalit sila. Yaman natin di umayo at ati panagkasangay ni Gerald dati anak ko ngayon ba. Sabay ko ma wish ko ano pa nga birthday natin na inbag nga salon ati pay kanya na mino ako mga awan ko mati dumdumtang na siya at sakit at matikas tato ito tuloy na pati nyaman na
Parang midon natin parang biyag na. Yung may bagpay, dapat iwasan na mati agin inuman lalo ko napan isa baling ang pagilian. Dapat iwasan natin ito kung kontrol lang kaya ano para kanya na malang kami sa luna na garo tinalagyan na gamit din maglaso nga so nga di lang tibalakat ko kanya na di lang ang mga kahit dugunan tingnan ulit yung mayo ito na masi birthday kanya na di lang yamana amin yaman na kami kanya manay lang Hawak ko din po yung message ng mga kanyang minamahal na wala po dito sa Pilipinas. Ayan, so babasahin ko po. Happy birthday, G! I wish that you will be blessed with all the happiness, health, and prosperity in life. After all that you have been through in the past few years, I hope that you realize that God is planning something better for you. Just trust Him and never question Him. You are not getting younger now, so please take good care of your health so you can enjoy the success in the future. You know that you will always have my support. Hoping to see you soon. I love you. Wow! Kanino kaya nanggaling yung message na yun? Ayan at syempre, isa pa pong message galing sa iyong nanay. Anak, happy birthday! Nagpapasalamat ako sa Diyos na biniyayaan niya ako ng anak na matigas ang ulo. Ayan, Esther, mapagmahal na anak. More birthdays to come. Sana lahat ng wish mo ngayong karawan mo ay matupad. God bless and I love you. Ayan. So yan po yung mga message ng kanyang mga minamahal na wala po dito sa Pilipinas. At ano naman po ang iyong masasabi sa... Ayan, message naman po. Nagpapasalamat na lang ako sa kanila. Najay, basta ating ko kani mama ni Papa inatin ko. Thank you, si Amina. Sakit ako. Basta. Ayan, ay kayo amin namin di labas na. Thank you. Ayan, maraming salamat po sir. At syempre, in behalf of the surprise mo, deliver ko family, we wish you happy birthday. At syempre, stay healthy, stay safe. Ayan, lalo na po ngayong pandemic. And huli po, happy birthday. At syempre, tinatawag ko po yung family niya for the picture taking. 1, 2, 3. 1, 2, 3. One, two, three. Ayan, at ngayon po, natunghayan ninyo kung gaano kasaya ang ating isinurpresa ngayong araw. Kahit na maulan ang panahon, hindi po mapipigilan ang surprise mo deliver ko para maghatid ng surpresa sa inyong mga minamahal. Kaya naman maraming salamat po sa aming kliyente na ipinagkatiwala ang araw na to para i-surprise ang iyong minamahal sa buhay. Thank you for trusting surprise mo deliver ko. At syempre ako po si Joffel Joy, ang inyong love ambassador. At kung kayo na rin po yung susunod na aming isosurpresa, ay i-message nyo lang po si Mylene Quezon Palabay. At huwag nyo rin pong kakalimutan mag-like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. And surprise!